tapos na po yung niluto. So, kaya na po. Ayan, yung niluto namin. So, kaya yay! Ayan na po yung mga handa namin. Ayan. One more. No more. No more. Usually the last one is the biggest. Ayaw. Itlog na sinangag. Isda at saka mga gulay. Yummy. Ayan guys, cooking na naman tayo. Ay try ko lang yung aking bagong lutuan. Yung aking bagong lutuan guys. Ayan yung bagong lutuan ko. Ayan, gulay is life. Ayan yung aking mga lulutuin. Ayan, may ano pa tayo sa shoe. Ang lagay sa fried rice. Ayan. Puro gulay. Gulay as life.